Ano po yung tawag niyo doon sa karanasan na bayad ka na ng bayad para sa mga gastusin sa bahay, ikaw lahat, sa kuryente, sa internet, sa grocery, pagkatapos mong binayaran, wala nang natitira sa'yo. Buti pa yung mga iba, pa-samji-samji lang, pa-milk-tea-milk-tea lang, pa-shopee-shopee lang. O anong tawag niyo doon sa karanasan na iinom ka naman ng gamot, nagpapagaling ka, pero lalo kang nanghihina, nag-aalala ka dahil kawawa naman yung mga anak mo, sila lahat ng gumagastos, nararamdaman mo, pabigat ka na sa kanila. O ano yung tawag mo doon sa karanasan na kahit na anong gawin mong magbayad ng utang, di pa rin nawawala yung utang. Interest lang, yung nababayaran mo, yung kapital, wala. Ang dami nang tumatawag sa'yo, ang dami nang naniningil sa'yo, minumura ka na, tinatakot ka na. Pero kahit na anong gawin mo, parang hindi gumagalaw yung mga utang mo. O anong tawag mo doon sa karanasan na ginagawa mo naman ng lahat para maging maayos na yung relasyon niyo ng iyong asawa? Pinagdarasal mo na siya, pinagrorosarya mo na siya, nagpa-counseling na kayo, nagkumpisal na kayo. Lumuhod ka na sa harapan niya, umiyak ka na. Pero wala pa rin nagbabago. Ano pong tawag niyo doon sa mga karanasan na yon? We may call that experiences of discouragement. Mga karanasan na kung saan tayo'y napanghihinaan ng loob. What is discouragement? Ano ang panghihina ng loob? Ito yung karanasan na kung saan nawawalan ka na ng gana sa buhay. Nawawalan ka ng pag-asa. At paunti-unti nawawala yung iyong saya. Amen? Discouragement is when your courage and when your strength is slipping away, little by little. And we experience discouragement when we are dealing with multiple problems, multiple storms in our life. Yung hindi pa man tapos yung isang problema, nandyan na naman yung isang pagsubok. Patong-patong, sunod-sunod, walang tigil. And the question is, how can we overcome discouragement in our lives? Anong magagawa natin para malampasan natin itong mga karanasan na kung saan nanghihina na tayo at konti na lang gusto na nating sumuko? Una, kailangan tandaan natin na hindi lang po tayo ang nakakaranas ng panghihina ng loob. When you are discouraged, remember that everybody experienced discouragement one time or another. Even great people, even the saints, even holy people have experienced in their life being discouraged. Halimbawa na lang po si Haring David. You could read that in the Psalms. King David saying,
Why are you so downcast, O my soul? Why are you so perplexed within me? Bakit nangihina ka, o aking kaluluwa? Sinulat po ni Haring David yun. Si Haring David, na napaka-tapang humarap kay Goliath, dumating sa punto niya, dumating sa buhay niya, nanghihina din yung kanyang kaluluwa. And even St. James the Apostle, kwento po, ang mission niya ay siya'y pumunta sa Iberian Peninsula, sa Spanya, dahil ang paniniwala ng mga sinaunang tao, this is the end of the world. No? Ito yung pinakadulo ng mundo. Pagdating niya doon, he was preaching, bringing the gospel to people. Nobody was listening to him. He was also discouraged, na panghinaan ng loob. Iniisip, umuwi na lang, hintuan na yung kanyang misyon. Hindi lang ikaw ang nakakaranas ng paghihina ng loob. Tandaan niyo po yan. Even the best of us will experience that. But secondly, after remembering that it is okay to be discouraged sometimes, believe that God is with you. Bakit ba nagiging mahirap ang buhay natin? Dahil iniisip natin na mag-isa lang tayo. Pero kung may paniniwala ka na hindi ka iniiwan ng Diyos, kasama mo siya, diyan lalakas ang iyong loob. Kaya nga, nung isinilang ang ating Panginoon dito sa mundo, ano yung kanyang pangalan? He is the Emmanuel, God with us. Believe that God is with you. Lalong tumitindi, lalong lumalalim yung iyong panghihina ng loob pag nakakalimutan mo yung plano ng Diyos sa iyong buhay. Kung wala kang nakikitang kahulugan diyan sa iyong paghihirap, susuko at susuko ka. You will only be encouraged once again if you believe that God is using your suffering, your problems, your challenges for a greater plan. Believe that God is with you. Believe that your suffering is part of a grander plan. But lastly, listen to the message of God. Ano daw po yung dalawang salita na paboritong sinasabi ng demonyo sa atin? The two favorite words of the devil always saying to us is, give up. Give up. Sumuko ka. Because the devil is the great discourager. Pero ang Diyos, siyang kabaliktaran. God is the great encourager. At ano ang panlaban na salita ng Diyos doon sa sinasabi ng demonyo? Two words. Get up. Tumayo ka. At hindi niyo po ba naaalala? Yan din ang palaging sinasabi ng Diyos, ng anghel si Jesus sa mga tao sa Biblia. Like for example, Saint Joseph, sinabi ng anghel sa kanya, get up, kunin mo yung bata.
padating si Herodes, gusto nilang patayin ang bata. Si Jesus, pag pinapagaling ang pilay, tumayo ka, get up, pick up your mat. Even with the dead little girl, Talita kum, sabi ni Jesus sa kanya. Ibig sabihin, little girl, I say to you, get up, tumayo ka. Nung panahon na nanghihina, itong si Santiago, ang kwento, nakita daw niya itong larawan ng ating mahal na ina, Mary, encouraging him, saying to him, get up, go on, pagpatuloy mo yung iyong mission. And that is a very beautiful message that we should remember, hear, and listen every day. Kung palagi mong pinakikinggan, tinitignan yung iyong mga problema at suliranin, binubusog mo yung iyong takot at pagdududa. Pero kung palagi mong tinitignan ang Diyos, pinakikinggan ang kanyang mensahe, pinapalakas mo ang iyong pananampalataya, ang iyong pag-asa. In the midst of your problems and trials, continue believing in God, continue praising in God, just like King David. Sinabi niya, pinagpatuloy sa Psalm 42, but I will praise Him still, my Savior and my God. Saan ka nanghihina ng loob ngayon sa iyong buhay? Kung gusto mong malampasan yan, tandaan mo, sabihin mo sa sarili mo, okay lang na mapanghinaan ng loob paminsan-minsan. Pero maniwala ka sa Diyos, kasama mo siya, tinutulungan ka. At naway, wag mong kalimutan ang mga salita ng Diyos. Sinasabihan ka, pag malapit ka ng sumuko, pag nasasaktan ka, pag nanghihina ka, tumayo ka at magpatuloy ka. Dahil hindi pa tapos ang iyong mission. May mas malaking plano ang Diyos sa iyo. Let us ask the intercession of St. James the Apostle. Siya na dati mapusok, na panghinaan ng loob. Tayo din, palakasin ang ating pangangatawan, ang ating isip, ang ating puso at pananampalataya so that we can continue doing our mission here on earth. Let us say, St. James, pray for us now and forever. Amen. Saint Cecilia is a very strong woman. Why? Because of the persecution that she experienced. And yet, despite of the torture and the suffering, she remained very strong. Siya po ay ipinakasal without her consent. Ayaw niyang makipagkasundo na makikasal sa isang lalaki because she offered her life to the Lord. And yet, wala po siya magawa. She entered into that relationship. At sabi po nila, in her wedding day, she offered this song to the Lord. She sang from her heart to God. That is why we treat her as a patron saint of musicians. Before their honeymoon, bago po magsiping kanyang asawa at si Santa Cecilia, sinabi po ni Santa Cecilia sa kanyang asawa na merong nagbabantay na anghel sa kanya.
ayaw pong maniwala ng kanyang asawa, but Saint Cecilia said, if you want to see the angel, then be baptized. So, his husband, together with his brother, were baptized. Naging Kristiyano sila. And going back, finally, his husband saw the angel. That is why he did not touch her. Hindi po sila nagsiping. And Saint Cecilia remained as a virgin despite of being wedded. Nauna pong nahuli, nalaman na naging Kristiyano itong kanyang asawa at kapatid ng kanyang asawa, and they were killed. Saint Cecilia, being a widow, served people, especially the poor, until finally she was also caught and imprisoned. As a form of punishment and to torture her, siya po ay kinulong dito sa mga tinatawag nilang bath houses nung panahon ng mga Romano in Rome. Napakainit na mga lugar pong ito. Parang steam room. At they started to increase the temperature, the fire, so that they could burn her para masunog siya. No? Pero pagkatapos po nito, nakita nila that she was unscathed. Wala pong galos, so walang haplos, so hapdi sa kanyang balat. No? Walang sunog. So, the next good thing to do to torture her and eventually to kill her was to chop off her head. Pero ito po yung nakakapagtaka. 3 times po tinaga ang kanyang liig. Hindi po maputol-putol. Sabi po nila na nanginginig daw itong kanyang executioner, no? Dahil nagtataka daw itong papatay sa kanya. Bakit naman pinapatay ang napakagandang babaeng ito? 3 times tinaga, pero hindi po ganon kalalim. No? Meron naman nagsasabi na talagang it's a miracle na hindi talaga nagdire-diretso yung patalim. Pero paano po natin alam na napaka-shallow, napakababaw ng pagkataga sa kanya? Dahil nakita nila yung kanyang bangkay, no? It's incorruptible. At nakita nila yung kanyang pwesto kung paano siya tinaga, kung paano siya pinatay. Makikita niyo po na napakababaw lang ng pagkataga sa kanyang liig. Though kahit po napakababaw, she bled, dumugo. People gathered her blood as a relic. And after 3 days, 3 araw, doon pa lang po siya namatay. Habang pinagmumunihan ko po ang kwento ni Santa Cecilia, sabi ko, ito yung totoong Wonder Woman. Si Wonder Woman, gawa-gawa lang. Pero ito, totoong tao ito. Banal, martir, nagpakamatay para sa kanyang pagmamahal, pananampalataya sa Diyos. And I also started to reflect on the question, how can I be strong? How can we be strong? Paano ba maging matibay at matatag? Dahil concern nating lahat yan eh. Dumadaan tayo minsan sa buhay na tayo'y naghihina. There are days that we want to give up. Especially when we confront our problems. Especially when we remember the debts that we need to pay. Especially when we remember the loss in our families, the death of our loved ones. Especially when we remember how uncertain our future is. Anong mangyayari sa akin, anong mangyayari sa aking pamilya.
nakakapanghina. And how we wish that we can be stronger like other people. Di po ba? Minsan naiinggit tayo. Buti pa siya. But buti pa siya. Napakatatag niya. Buti pa sila. Napakalakas nila. Paano din ako magiging matibay at malakas? Paano ako magiging mas matatag? And you know what, my dear friends? We need 3 things in order for us to become more stronger. Kailangan mo 3 bagay na ito para ikaw ay maging mas matibay at matatag. First one, kailangan mong maging matigas ang iyong ulo. Hard-headed. Father, di ba masama yun? Opo, madalas sinasabihan natin yung mga bata, tigas naman ang ulo mo. O sinasabihan natin yung mga ayaw magbago, mga nalulong sa bisyo. Ang tigas-tigas ng ulo niya, Father. Sinabihan na namin, ayaw pa rin magbago, ganyan pa rin. Yung tigas ng ulo can be applied in vices sa masama. Pero, bakit hindi natin subukan, i-apply, gawin, para sa mabuti, para sa pagpapakabanal ng ating pagkatao at kaluluwa? Hindi po ba? At anong ibig sabihin ng matigas ng ulo? You have a strong resolve. You are committed. Pag matigas ang ulo mo, kahit anong sabihin nila, wala kang pakialam. Pag matigas ang ulo mo, yung gusto mo, yun yung mangyayari. Pag matigas yung ulo mo, paglalaban mo, kahit ano. Di ba may kasabihan, sa taong gusto, maraming paraan. Sa taong ayaw, maraming dahilan. Bakit napakatibay niya? Bakit napakatatag niya? Bakit napakalakas niya? Kaya niyang lampasan lahat ng problema? Kasi, yan yung gusto niya. Strong people have this strong desire. And they will go and get it no matter what, whatever the circumstances. Walang problema sa kanila, anumang maging hadlang. Walang makakapigil sa kanila. Ask yourself, what do you really want in your life? At yan yung itanim mo sa iyong isip. Tigasan mo ang ulo mo at sabihin mo, ito ang gusto ko. Kung kayang gawin ng mga masasamang tao na maging matigas ang ulo, bakit hindi natin gawin din tayong mga may pangarap sa buhay na gusto nating mapabuti ang ating buhay at ang buhay ng ating mga pamilya? Si Santa Cecilia, tigas ang ulo. Kaya nga, kahit anong gawin nila, hindi nila nasuway. Hindi nila mapatay-patay. Walang masama kung matigas ang iyong ulo, lalong-lalo na kung ito ay para sa iyong pangarap. Walang masama kung matigas ang iyong ulo, lalong-lalo na kung ito ay makakapagpabuti sa iyo at sa ibang tao. Amen? Pero pangalawa, kailangan mo din ng malambot na puso. In order to be strong, you need to have a big heart. What does that mean? You need to love what you do.
you need to love that dream and that purpose. Fear can motivate us. No? Pero yung takot, agad nawawala. Ano yung nagtatagal? Pagmamahal. And there is a great power with love. Do not underestimate the great power of love. Meron po mga kwento tungkol sa mga magulang. Pag nakikita nila ang kanilang mga anak ay nasa panganib, lumilitaw po yung kanilang supernatural na lakas. Ang tawag po dyan, adrenaline. Meron pong isang nanay na nung naipit yung kanyang anak sa kotse, napakalakas ng nanay, nabuhat po niya. Meron pong tatay, nakikita niya, nahuhulog yung kanyang anak, napakabilis. Nasagip niya ang kanyang anak. Saan nanggagaling yung lakas na yon ng magulang? Sa pagmamahal sa kanilang mga anak. Ngayon, alam mo na ang sagot. Alam mo na ang rason bakit nangihina ka. Kasi nawawala na yung pagmamahal mo. Di ba? Pag nawawala na yung pagmamahal mo sa asawa mo, pag nawawala na yung pagmamahal mo sa pamilya mo, pag nawawala na yung pagmamahal natin sa ating bansa, tayo nanghihina. Anong magpapalakas sa atin? Ating puso ng ating pagmamahal. Have the heart. Have a strong love. Malambot ang puso, puno ng pagmamahal. Yan na nagpapatibay sa atin. Yan na nagpapalakas sa atin. Pero pangatlo, at kahuli-hulihan, kailangan mo din magkaroon ng malaking pananampalataya. A strong faith. And what does faith means? What does faith mean? It means you believe that nothing is impossible. Pag naniniwala ka na walang imposible, sige lang. Lalakas ka. Lalaban ka. Pero kung sa umpisa pa lang, sinasabi mo, hindi mangyayari yan. Di ba? Nanghihina ka na. Anong ibig sabihin ng faith, ng pananampalataya? Ito din ay isang relasyon natin. Isang magandang relasyon sa Diyos. Na naniniwala tayo, hindi tayo pababayaan ng Diyos. And if you have a good relationship, you will have great strength. But if you have a bad relationship, you will always feel weak. Kailan ka tumatapang? Kailan ka nagkakaroon ng lakas? Kung alam mo, meron kang kasama. Kailan ka napanghihinaan? Kung napansin mo, iniwan ka na mag-isa. Di ba, kakayanin natin ang anuman suliranin kung alam natin, sama-sama tayo. Meron kang kasama, meron kang katuwang. Kaya nga napakahalaga po ng pananampalataya eh. Kasi, kahit na mag-isa ka, iwan ka man ng asawa mo,
magulo man sa pamilya, alam mo ang Diyos, hindi Kanya iiwan. Have that great faith. You will have that strength every day. And you would achieve the impossible. Alam niyo po, ang tibay, ang lakas, nasa atin na yan eh. Binigay na ng Diyos sa atin. God has already graced us with strength. Anong kailangan natin gawin? We need just to discover it within ourselves. Kailangan mo lang makita. Kailangan mong gisingin. At kailangan mo pang palakasin. You need to enhance it. Huwag mong hanapin sa labas. Huwag kang mainggit sa ibang tao na mas malakas kesa sa iyo. Kasi the good news is, my dear friends, you are already strong. We are already strong. We just need to believe it. We just need to remember it. We only need to feel it. It is already here. God has graced us. Kung nakayanan na mga banal at martir na maging malakas sa gitna ng problema, kung kaya din ng ibang tao, kaya mo. And that is the good news. We pray that Saint Cecilia would always pray for us and inspire us to be strong. Kaya natin yan. Sa tulong ng Diyos at sa lakas na pinagkaloob niya sa ating lahat. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.